nag-volunteer actually na parang dapat doon ako nakatingin sa... Ginagawa mo! Tinitingnan mo yung sarili ko. So kami yung naatasan. Ulit nga! What up guys? Yun. So hack muna namin ulit si Dubaikers TV. Kasi ngayon, may importante kaming task. Actually, dapat na parang kinukuha ng liwanag dyan. Yan. So, actually, naatasan kami. Hindi. Nag-volunteer kaming dalawa na kami yung magbubukas. Mag-prepare. Ayan. Diyan, din natin malalaman kung ito ba'y Little Marjo or Little Jumper. Bubuksan na natin. Dum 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 dum. Wait lang! So, ito na guys. Bukas na. At may laman. May lamang isang papel. Oh my God! Ayun sila mo. Mama, Papa, Tita Marlet, Tito Mac, dito nakasalalay ang gender ng unang apo nyo kay Marjo at kay Palochi. Teka, wag mo hindi muna namin papakita sa inyo. Kami muna ang titingin. 3 days later. So, ayan guys. Ready na yung mga props natin para sa gender reveal. Ay, kakabit na namin ni Tito Chard. Excited! So, today is the day. Inaantay na lang namin yung mag-asawa, yung parents. Kasi may check-up si Mami Marjo. So, after ng check-up, ready na natin yung party. Ganda ng lighting. Start na tayo. Unang ay nagpapasalamat Lord sa blessing, sa bawat oras na ginabayan mo kami, iniingat. While Patchy pulls himself together. Bakit may aso? Bakit may tabo? May blue. Baby Lalaki blue. si Baby. Ang kulit. Ayun o. Ayun o. Andre. Ikaw ano? Pang ngumiti-ngiti, mali. Puro nga daming girl. Pero sabi ni Quezon, Ludo ka na talaga eh. Lalaki ako pare, lalaki. Lalaki, team boy. Lalaki yan. Anong team daw? Ate, anong team ka? Team girl ako. Team girl. Anong team natin? Team boy, team girl na daw. Girl ako, girl. Girl ako, ikaw. Okay? Sabay ako. Ito team girl. Sino mga girl? Ako boy. Si Francis girl. Girl. Sino may girl? Girl ako, girl. Ikaw, Jo, ano mo? Team bok mo yan. Ate, anong wala? Girl din. Anong wala? Team girl. Team girl. Huwag din ako yung girl. Yuri, is it a boy or a girl? What is it? What's your guess? It's a boy or baby girl? Me, girl or Is boy? it a boy or a girl? or boy? What's your guess? It's a girl. Yuri, is it a boy or a girl? Pink or blue? Pink or blue? Lalaki yan, lalaki. Hindi, talagang lalaki talaga. Okay. Happy birthday, happy birthday.
Para surprise po, para makita natin kung boy or girl po. Magja-jack and point po sila kung sino yung mauunang magpapaputok ng lobo. So, kung anong kulay lalabas, doon. Lato niyo sa kulay. Ito yung pang boy. Papaputokin po nila. Okay, mag-game na. Magja-jack and point lang po sila. Okay. Mukhang maano ko agad ito. Talan mo ah. Sumayo. Wait. Sumayo. Wait a minute. Lalabas na! Sabay kayo, wait! Sabay na lang kayo! Hindi na kita tayo! Sa gitna, dalawa! Wait lang! Laban! Wait lang! Wait lang, John! Dito ka sa gilid! Ito na talaga yung totoo! Wait lang! Wait lang! Dito. One, two, go! It's a girl! Babae! Babae! Ano ba yan? Babae! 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 Wakan mo, Joe! Wakan mo! Tanggal! Ang cute! Busog lang, bago kain na. Sa iyo, ribbon. Ba't ganun? Ang cute!